729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapudan si Albay 2nd District Representative Joey Salceda na magkaigwan in patas sa distribusyon ang gobyerno nin bakuna kontra sa COVID-19. Sa iyang sinabi na importante ni Marhay ang deployment nin mga bakuna sa mga local government units na igwanin kapasidad na magsaray asin mag-administrar nin doses. Sa iyang kinontestar na ang pagtututukan sa nakan gobyerno iyo ang Metro Manila. Dinadagpamay ni Salceda na siya naghahagad sa Interagency Task Force, Department of Health as in National Task Force Against COVID-19 kung ano ang estratehiya kan mga ini sa pagsasabi na dai magiging ligtas ang Metro Manila kung bako ligtas ang Kabikolan. Yan ang pang-alaunang bareta halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Solid Pack. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Salamat, Panginoon, sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso. Diyos manahay ng hapon sa indo kamos mga tugang. Nagiraray bumabalik sa indo ang sa indong tugang na si Father Boots Base OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po kamo ngunya na daw ning Lunes? Ika-19 ning bulan ning Hulyo, madalion baga ang panahon, mamunan mo, Agosto na, pagkatapos, siyempre, bare months na, December na, madalion baga pirang bulan na sana, yun na naman, Pasko na. Okay? At ayun mga kaibigan, habang tayo binibigyan ng panahon ng Diyos, gamitin natin ang mga panahon, gamitin natin ang ibinibigay sa atin ng Diyos sa pakipakinabang ng lahat ng tao at lalong-lalo na sa ikakadakila sa Diyos, to glorify God. Okay? So welcome once again sa satuyang programa. Sana po yung kamusta maray nakamugtakan, ngunyan aldaw, na gibutan ng marhayan sa indong buhay. No? Paano mo na, Father, mapaparahay ang sa muyang buhay? Itatawaan ko kamo ng inspirasyon. Okay? Tatawaan ko kamo ng mga bagay-bagay na makapagpapaginhawa sa satuya. Na minsan baga, nalilingawan ta, sinasabi nga sa English, we take it for granted. Yan. Kaya dapat dainang God, don't take it for granted. Take good care of it. Okay? Lalong-lalong nyo daw, ang satuyang pag-urulayan, manunugod iyan sa mga palatandaan about signs, kung sano, symptoms. Importante yan. Kaya nga, nakakatabang iyan mga tugang. Ano? Kung halimbawa, kung wala mga indicator, mga symptoms, mga signs, dipisil. Ma-share ko kaso sa indo mga tugang, kasusulong aldaw, naguduman ako sa Tigawon.
So, siyempre, dala ko sa lunadan ko, sa strada. Okay, so pick up. Nga lang, pag abot ko doon sa Punlanggi, nagkikimat-kimat sa may oil. Ito baga sa oil. Di na po lang ko sa itong mekaniko. Si Mi. Si Mi, mechanics. Inapunan ko, Mi, anong gigibuhon ko? Sabi nga sa Kuya Father, kung pwede makahanap ka ng gasoline station, ang gibuhon mo, kargahan mo ng oil na nagluya. So, kaya at least di man na naubusan, kundi at least nag-i-indicate na lang. So, sign iyan po mga kaibigan. Kundi yung sign siguro, di ko aram, baka pala, wala nang langis, umaandar pa ako. O kaya may data yan, mararaot sa sasakyan. Kaya importante may mga indicator kita, mga signs iyan. Kaya never ignore the sign. Pwede ko sanang ignore, pabayaan mo na yan. Nagkikimat-kimat na yan. Pero dahil ko ipag-ignore, may data iyan. So, miski sa tuyang buhay, igwa kita ng mga palatandaan na dapat aramunta. Ano tayo magtataw sa imo ning tabang. Takunda kung if you take it for granted, if you ignore it or ignore them, may data yan. Yan ang pagurulayan ta ngunya na aldaw mga tugang, ngunya na aldaw na Lunes, sa tunya baga kaya how do we use our time? Time is also a symbol, a sign. Habang tayo binibigyan ng panahon, gamiton ta. Importante yan mga tugang. Halimbawa, binibigyan kita ng panahon, binibigyan tayo ng mga bagay-bagay. Mga panahon, sabi nga ni, let us be cognizant. Sa English, ang tawag yan, let us be cognizant. Kung ano pa ito ng cognizant? Well, ang importante mga tugang, dapat kita maging aware. Ano pa na? Aware. Naman tayong malay. Patay mga kaibigan, yan ang pag-urulayan tayo yan na hapon. Sana makapag-text ka mo sa kuya. Ano ba ang mga bagay-bagay na nasa tuyang buhay na we take it for granted, because we do not recognize the signs. Actually, ang Diyos palagi nagbibigay sa atin ng sign. Okay? Even in the Old Testament, mahiling talaga ang sign. Mahiling si Noah. Remember? May sign of the rainbow. Okay. At ayun mga kaibigan, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, mga G muna kita. Kasi ito yung pang-G na memorary. Okay? Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Pagkus kami iyong dinggin at kawaan. Mahal na Birhen Maria, nakikiusap po kami na pakisabi po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyon na niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o nagtatrabaho, at lahat ng tumutulong, at lahat ng mga tagapakinig, at lahat ng mga nakikinig sa himpilang ito. Na bendisyon na niya po kami. Iligtas niya po kami sa anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kapakipakinabang at lalong-lalo na kami ay makapagpahayag at maging kasangkapan mo sa pamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita. Kasangkapanin po ninyo kami at hiningi po namin na tulungan po ninyo ang mga kapatid namin na may karamdaman at lalong-lalo na ang aming kapatid na nahihirapan. Nawa, bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. Ang lahat na ito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, and magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, ngunyan sa tuyang pag-urulayan, manunugod nga na iyan sa palatandaan. Okay? Sa tiyan, tatawaan ko kamo ning magkayon ini sinasabi.
marami tayo pag-usapan tungkol sa palatandaan. Pero ngunyan daw, tawag ko the 5 signs of holiness in today's world. Ano ba talaga ang palatandaan ng isang taong banal? Yan, okay? So, pwede ka mo mag-text sa kuya, ngunyan sa 0966-533-8475 o sa 0925-811-3851 kasi live na live tayo ngayon. Ano? At ano ba sa Indo ang palatandaan ng isang taong banal? Yan. Ano ba? Alam mo, si Pope Francis, igwang 5 signs of holiness in today's world. Yan ang i-share ko sa Indo niya na aldaw. Ang ebanghelyo tangon niyan, mga tugang, manunugod iyan sa palatandaan. Dahil yung mga Eskriba at Pariseo, nagranik kay Jesus, nagapot, naghahanap ng mga sagisag, naghahanap ng palatandaan. Pero sabi ng Panginoon, ang palatandaan na yung aking ibibigay, yung palatandaan ng aking pagkabuhay. At the same time, si Jonah, taga Nineveh, yan ang palatandaan. The sign of repentance. Yan. So mga kaibigan, tayo po muna ay magbe-break, kasi 15 minutes, every 15 minutes magbe-break tayo. So ang oras po natin ngayon ay 17 minutes after 1 o'clock. Alam niyo ba na ang Zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto at purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang Zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang Zeolite ay isang sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapdi sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa second part sa ito yung programang Marahay na Hapon. Sana po kamo ay nabibiyayaan, importante baga, na nagiging marahayan sa tuyong hapon. Ang mga tugang, ngunyan na hapon, ngunyan aldaw, sa kuyang itatao sa Indo, ang magayunong kasi ang sinasabi ni Pope Francis, the 5 signs of holiness in today's world. So 5 palatandaan, kasi ang tao kasi ba naghahagat ng palatandaan. Natural lang po yan. Kasi sabi nga sa philosophy, sinasabi sa philosophy baga o sa criteriology, sa rational psychology namin, nung nag-adult pa ko ng philosophy, nothing in the mind which does not first passes through the senses. And the senses get its through the signs. Kaya mga signs, hindi ba? Signs and symbols. Kaya naalala pa ba ninyo mga tugang nung kita nag-adal ng kinder? Mga signs, circle, line, triangle, mga signs muna yan. So bago ka makasulat ng
alphabet nga. Naalala mo ba nindo? Narumduman pa nindo. Ako narumduman ko pa. Miski nga 63 years old na ako niyan. Ano? Narumduman, bago ka makasulat, ang sabi nga ni mga aki, bago pasuraton mo ng ABC, dapat pasuraton mo muna sa straight line. Okay? Then diagonal line, straight vertical line. Yung mga line muna. Because tanda natin na ang letters is composed of lines, of circle. Tingnan mo, pag gagawa ka ng B, ang B, duwang circle. Pagkatapos mayroong vertical line, B na yun. Okay? Curve, yung curve. Naman curves, letter C. Yung letter D, ganun din. Alam mo, importante po mga tugang ang mga signs. Okay? Doon kita natututo. Kaya sabi ko nga kasubago mga tugang, never disregard the signs. Never ignore the signs. Okay? Or the symptoms. Miski sa tuya, bako man akong doktor, pero sasabihin ko sa inyo mga tugang na ang hapot baga sa imo kang doktor, o ano ang namamatian mo? Makulog ang payo. Okay? So ano, di mo siya na pag-ignore iyan, mga tugang, kaigwa kong aram, pig-ignore niya so payo, pig-ignore so payo. So, ribong kang payo, yung pala, dahil niya aram, igwa na pala siyang brain tumor. Kasi hindi, mainom lang ako ng arugani, ng biogesic, mainom lang ako ng bulong, pero di siya nagpapadoktor. Ano, ang nangyari, so, dahil niya pigpapahiling, dahil niya nagpapadiagnose, walang laboratory, wala. Kaya alam mo, importante yan, mga laboratory test na yan, sign yan. Ako, for example, nagpapalaboratory test ako. Okay, every 4 months. Kasi, pigiling ko ta. Halimbawa ko so last time, so sugar ko, medyo, bako man diabetic. Wala naman, nasa 6 lang naman. Tapos kunya napababa ko ng 5. Maganda baga, sugar. So ibig sabihin mga tugang, kung dahil ko aram yan, dipisil, pababayaan ko lang. Tapos sabi sa kuya, ako father, wala naman high blood. Paano mo nalalaman na wala kang high blood? Hindi ka naman para nagpapa-blood pressure. Kaya yun. Dapat malalaman mo kung high blood ka, low blood ka, depende sa blood pressure mo. Halimbawa sa sugar, kasi panahon ko niya baga, kada ako na nagkaka-diabetes. Okay? Na diabetes, sakit yan sa sugar. Too much sugar in our blood. So, paano mo mararaman iyan mga tugang? Dapat magpa-examine ka kan dugo mo. Yan. Kung di ka nagpapa-examine, umayo, di mo aram. So, never ignore the signs. Ano? Kaya makakatabang iyan mga tugang. Alam mo, miski ang Diyos, nagtataso tuwa ng mga sinyales. Okay? Na sinyales. Kaya nga, di mo nagsasabi, oy, alam mo, tingnan natin, even the presence of God, mahiling tayan, sa creatures na ginawa niya. The creatures, ang lahat na ginawa ng Diyos, these are the visible signs of God's presence. Okay? Kasi, of course, God is present in creation. Yan. God is present in creation. Nandyan po yan. Of course, God is present in Jesus Christ. Totoo po yan, the fullness of time. Pero before that, bago nagkatawang tao ang Diyos, mahiling ta na ang Diyos, ayaw sa tuya. God dwells in us. Sabi nga na importante yan. Never ignore. Let us try to recognize the signs. Ano? Kasi difficile yan mga tugang. Awan ko kung nasabi ko na ito sa inyo mga tugang. There was a time na meron akong kakilala din na sabi niya, Father, sumasakit ang aking tiyan lagi. Sabi ko, magpa-doktor ka. Nagpa-doktor. Nga lang, dahil sa nagpa-doktor lang, hindi naman walang laboratory, kulang ang examination na ginibo. Sabi ko itong doktor, inuwin mo sa neniho. Yung pala, dahil niya aram, so diabetic pala, pumutok na. Mabuti na lang hindi siya nahilo at hindi siya namatay. Kasi pwede, that can poison your body. Ano? So I'm not a doctor, pero alam niyo mga katugang, siyempre alam din tayong medicine because kapag ko doktor at the same time,
every now and then, bago ako matulog, nag-apigiling ako. Nag-aadal din ako sa YouTube about medicine. Ano, yung mga importante, mga basic lang naman. So, importante mga tugang yan sa science. So, sa buhay natin, mayroon din tayong mga science. Ano? Pero ngunyan, siyempre, ang gusto kong itaw sa Indo, yung the 5 signs of holiness in today's world, sa panahong ini. Ini po ay sharing ni Pope Francis. Okay? Sabi niya, doon sa Third Apostolic Exhortation, Gaudete et Exsultate. Wow, may aram na kamo ha? Gaudete, the Third Apostolic Exhortation of Pope Francis is called or entitled Gaudete et Exsultate. Ano sa ibig sabihin kaan? Rejoice and be glad. So mag-ugma at mag-ugma. At duman sa sinulat ni Pope Francis, mga tugang, ang exhortation, mga sabi na mga parumdum sana sa tuya na let us repurpose the call to holiness as something practical for today's world. Ang pagiging banal ay hindi pwedeng sabihin natin, ay ayaw ko ng mundo, ayaw ko tumira sa mundo, ayaw ko tumira sa ganyan. Hindi po ibig sabihin banal ka. Ano? When you separate yourself, sapagkat sabi ko nga, importante, even in the secular, there is sacredness. Okay? Huwag mo sasabihin, always to the sacred but not to the secular. Remember, sino ang gumawa ng secular? Sino ang gumawa ng mundo? Di ba ang Diyos? So in other words, may kabanalan dyan. Okay? Doon sa chapter 4 na exhortation, sinulat ni Pope Francis, the signs of holiness in today's world. So, tinawaan niya ng mga sinyales at mga masasabitang paghurup-hurupon. Okay? Yan ang importante. Kasi, gabos bang kita baga, inaapod na maging banal digdi sa daigdig. Ano? Dapat maging banal kita. Importante yan. So, ang primero, okay, the 5 marks of holiness in today's world, okay, at here's a look at each of the signs and what they mean for those striving towards heaven. Okay? Sasabihin ko sa inyo mga tugang na ang pagiging banal ay hindi nangangahulugan na, oy, kayo mga makasalanan, ayaw ko sa inyong makisama. Hindi po ganun yan ang tunay na banal. Bakit? Si Jesus nga mismo tingnan ninyo, si Jesus ay nakikisalamuha sa mga drunkards, prostitutes, sa mga makasalanan. Okay? So, hindi siya separatista. Okay? The Pharisees are separatists. Ang Kristiyano, dapat hindi kita mga separatista. We do not separate ourselves from people. Okay? Sabi nga sa Bible, sabi ni Kristo, we are in this world but not of this world. Okay? Yan ang tandaan. So ang una, tanda natin, ang unang tanda ng kabanalan ay ang inner strength from the Lord. So yan po ang importante. Dapat ang kusog hali sa kagurangnan. Okay? Sabi nga, the first of these great signs is solid grounding in the God who loves and sustains us. Okay? So in other words, may pinaghuhugutan kita ng kusog. Ano ang pinaghuhugutan ng kusog? Walang iba kundi ang Diyos. Sabi ni Pope Francis, the source of inner strength enables us to persevere amidst life's and downs. So ining kusog na ini, nagtataw sa tuya na sige lang, miski sa ups and downs. But also to endure hostility, betrayal, and failings on the part of others. So, miski nga ni inaapi ka, miski nga ni na pinag-uurihan ka, miski nga ni talagang mahirap ka, pero may kusog ka. Yan ang importante. Inner strength from the Lord. So, yan ang number 1. Dapat may igwa kaning kusog. Okay? So, sabi nga ni Pope Francis,
Such inner strength makes it possible for us in our fast-paced, noisy, and aggressive world. Ining mundong ini talaga. Ano? Mahiling ta. Pero ini ang nagpapakusog sa tuya. It is a sign of the fidelity born of love for those who put their faith in God can also be faithful to others. Okay, tandaan po natin, ini ang number 1, kakusugan. No? May kusog kitang hali sa kagurangnan. They do not desert others in bad times. They accompany them in their anxiety and distress, even though doing so many not bring immediate satisfaction. Okay? Yan po ang primero. So, mga tugang. Okay? So, anyway, mga tugang, ang oras po natin ngayon ay 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tanduay ginto. Ibang ginto. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jessic, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jessic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Ako po si Margie Lorca. 6 months na po akong may sakit sa kidney. 6 months na po akong hindi makapaglakad dahil anong mataas sa'yo? Uric acid. Tapos pumunta kami dito sa NEDS Wellness. Isang buwan pa lang nagamot ko doon sa wellness na gumaling po ako. Ito po, nakapaglakad po ako ulit. Isang buwan pa lang kung kaiinom ng wellness, kalakad po ako ulit. Ako po si Rose Ricardo Barcelo. Ngayon, ano yung problema ng asawa mo? Dinala mo siya dito? 1 month na po siya hindi nakakalakad. Kasi po may mataas yung uric acid. Mga ilan kaya? 2,000 po. So, tapos, maga na ba yung katawan? Maga na yung paan niya, kaya hindi po siya nakapaglakad. May kidney stone, tsaka tapos, yung mataas yung creatinine. Nung uminom ng mga supplement ko, ilang buwan lang siya, nakapaglakad na. Ilang buwan siya uminom? 2 months, nakapaglakad na? Hindi, week lang po, nakalakad na po siya. Nakalakad na siya. Opo. Tapos 2 months, okay na siya? Opo, okay na siya. Hindi na siya maga? Hindi na po. Nag-normal yung creatinine niya? Opo. Mga kaibigan, ang Means Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyong programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombas, COP. Sa tuyong pinag-uurulayan nga ni ngunyan ang mga palatandaan ng isang taong banal. Okay? Siyempre sa sulat ni Pope Francis o sa Third Apostolic Exhortation na ang pamagat ay Gaudete et Exultate. Sa English, rejoice and be glad. Mag-ugma. Okay? Rejoice. Magdalak. Ha? At huwag maging malungkot. Sabi nga ni, ang primero, hali yan sa kakusugan. Okay? May kusog kita. At ang kusog kain, hali sa kagurangan. That is number one. So, inner strength. Kaya mahiling mo, ay may kusog talaga. Inner strength. Hindi yung kusog niya galing sa luwas, kundi ang kusog niya galing sa pagtiwala niya sa kagurangan na dais siya pababayaan. Okay. Number two, ang sabi ni Pope Francis ay joyful sense of humor. Joyful. Maugmahong baga na pero yung humor kasi, hindi yung joke na nakakasakit. Kasi minsan, magtatawa ka dahil may pinagtatawanan ka. Hindi po maganda yun eh. To the expense na masaya ka nga, pero yung isang tao nalulungkot kasi pinagtatawanan mo. That is not humor. Okay? That can cause tumor. Hindi po tama yan. Ang importante, joyful sense of humor. Kasi may mga hindi naman joyful. At sabi nga dito, sainthood and holiness is not about being timid, sad, or dreary. May nakita na ba kayong santo na ang lungkot-lungkot? Hindi mapintura ang mukha sa altar? No. Kaya maugma palagi. Una mo ang taong palaging malungkutin or sabihin natin na timid, nahihiya, ay banal iyan. Hindi po. Baka nahihiya dahil siya po ay mayabang. Okay? Instead, a sign of holiness is from souls who radiate a positive and joyful spirit. Halimbawa, yan. Para bang sinasabi nga na aamoy mo ang kanyang kabanalan dahil masaya talaga siya. Sa kabila ng pagiging mahirap, masaya pa rin siya. Sa kabila ng maraming problema, masaya pa rin siya. Yan mga tugang ang tunay na kasiyahan. So sinasabi nga ni, Christian joy is usually accompanied by a sense of humor. Okay? Pope Francis writes, you cannot almost imagine him chuckling as he penned his action, the latest apostolic exhortation. He goes on to give examples of the saints who live a life of holy humor. Yan, holy humor, saying, we see this clearly, for example, in St. Thomas More, St. Vincent de Paul, St. Philip Neri. May sense of humor. Okay, yan importante ha. Huwag tayong mawala ng sense of humor kasi kung mawawala ka ng humor, mauwi yan sa tumor. Okay, mag-ingat po tayo dyan. Number 3, ang mahalaga, passionate boldness.
Ano yung passionate boldness? Medyo may katapangan ka. Bold, may tapang. Sabi nga, holiness is full of bold desire to evangelize and make a difference in today's world. Hindi nangangahulugan na dapat makipagpareho ka na lang. Kasi ang ibang tao gusto, kung igwa siya, dapat igwa man ako. Dapat pareho tayo. No, hindi po tama. Yan na. Kasi diyan nag-uugat nga ang tinatawag natin pag-uururi, envy. Kaya may data yan. So, yan ang importante na sinasabi na passionate living Jesus Christ. Sabi ni Pope Francis, look at Jesus. His deep compassion reached out to others. Yung awa niya talaga. Okay? So, yun. Mahalaga, it did not make him hesitant, timid, or self-conscious. Okay? At dito ko masasabi mga tugang na si Jesus never argue, okay, even with the Pharisees and scribes. At hindi siya sinasabi, ako ang tama, mali sila. No. Kung halimbawa yung mga Pariseo, mga escriba nagsasabi, sila ang tama, di bahala kayo, tama kayo. Pero but the Lord, ang gagawin ng Panginoon, ituturo niya. Okay? And importante nating boldness. Ang apodkaan, tapang, or apostolic courage are the essential part of our mission. Okay? Yan ang importante mga tugang sa buhay. Okay? And then, ang isang sign, ang ikaapat na sign ng isang taong banal ay hindi nga, sabi ko kasubagog, separatista, kundi palaging in communion, not in isolation. O sa panahon ini na may pandemya, hindi ba? Narinig natin ang social distancing. Pero totoo, may physical distancing. Ibig sabihin physical distancing, mga 6 meters. Pero hindi nangangahulugan that we have to distance ourselves from people who needs us. Okay? So, we are not meant to live apart from others. Yan ang importante. Separate from those we love. In isolation, it can be difficult to combat temptations and the devil can sneak his way into our hearts. Okay? Sabi nga, the holy antidote to the whole loneliness the world is experiencing today is community. Importante yan eh. Alam mo, digdi sa Samoa, kasi I belong to a religious community, the Dominican, digdi sa Samoa, sa UST Legazpi, we live in a community. We pray together. We eat together. We joke together. At masaya. Of course, we should not separate ourselves from each other. Kaya kami halos sama-sama. Mogma. Pag ikaw nasa community. Okay? Importante mga tugang yan. Iyan ang problema kasi sa panahon yan na kita baga individualistic na. Individualistic. Kanya-kanya. Bahala ka sa buhay mo. Hindi pwede. Alam mo yan. Kaya tingnan mo, pag ang mundo tuloy, nagkakaroon ng problema because of that individualistic and the consumeristic attitude. Ito sabi nga ni Pope Francis, contrary to the growing consumeristic individualism that tends to isolate us in quest for well-being apart from others. Okay? Para mo sinasabi, I don't need you. You may need me, but I don't need you. No, we need each other. Sabi nga na sa kanta, people are the luckiest people in the world who needs people. Yan, importante. So actually, ang panalangin ng Panginoon bago siya mamatay, yung panalangin Jesus prayer, that all may be one, even as you, Father, are in me and I in you. Yan ang mahalaga. Okay? So mga tugang, ang number 1, parang number 1, ang palatandaan sa isang tunay na kabanalan ay dapat meron tayong lakas na nanggagaling sa Panginoon. At yung lakas na nanggagaling sa Panginoon,
ay yan ang magpapatibay sa atin. Kung wala kang lakas, hindi ka matibay. Kaya manghihina ka. Kaya yung lakas na yan, hindi nanggagaling sa karunungan mo, sa kagalingan mo, sa kalusugan mo, kundi galing yan sa Panginoon. Okay, number 1, the inner strength from the Lord. Number 2, yung tinatawag na joyful sense of humor. Dapat talaga we have to cultivate that humor. Ay, parang maugmahon. Hindi naman halak. Iba naman palaging laughter and humor. There can be no humor, even laughter. Kasi minsan pinagtatawanan. Ang importante is not laughter, but humor. Okay? Sense of humor. Ano bang sabihin? Pag nakakakita ka ng sense, ibig sabihin ng humor, nakakakita ka palagi ng pag-asa, nakakikita ka ng tuwa. Yan, kagalakan. Kasi ang ibang tao, ang hirap-hirap talagang makahiling ng tuwa. Ano? Para bang ang bigat-bigat ng mundo. Ano? Ang lalim-lalim ng kanyang kaligayahan. Ano? Dapat may humor ka, may humor. Importante mga tugang ang humor. Kasi ang humor na yan ang nagtatasutuya ning, sabi nga ning kaugmahan. Kasi kung walang humor, magkakaigwa ka lamang ning tumor. Okay? And number 3, ang tinatawag natin, passionate boldness. Dapat meron kang tapang. Okay? Yung tapang, sapagkat sabi ko may lakas ka nanggagaling sa Panginoon, at the same time meron kang kagalakan, may tapang ka. Hindi yung tapang na sinasabi natin yung tapang na palagi ka magyayabang. Hindi tapang yan. Okay? Yung tapang nito, ang ibig sabihin ng tapang nito, yung deep compassion mo sa ibang tao. May tapang kang tumulong sa ibang tao. Ayun. Sabi ng Panginoon, ito mahalaga. Let us acknowledge our weakness, but allow Jesus to lay hold of it and send us on a mission. Ano? So yun. And number 4 nga ni, community. And number 5, constant prayer. Yan. So the last sign of holiness in today's world is a state of constant prayer. Oh, pwede ba, Father, yan habang nagtatrabaho ka, nagdarasal ka? Pwede. Because ang pagdarasal is not actually words or mouthing. O yung pray, akala kasi natin, prayer is simply praying the rosary, but the prayer, ang mahalaga sa prayer, ang feeling or presence of God. That is my definition of prayer. The awareness of the presence of God. Kaya nga, halimbawa, nagtatrabaho ka, ay, kasama ko ang Diyos. Ay, hindi niya ako pababayaan. The awareness of the presence of God in you, that is prayer. Pwede pa Father magpangadji na dahil ka nagtataram? Pwede. Just be aware of the presence of God. Okay? Alam mo, tuturuan ko kamo, yung Jesus prayer. When you inhale, you say, G. When you exhale, say, Sos. Jesus. Kung halimbawa, nadidipisilan ka mong maghangos, okay? Yan ang ginagawa ko po. I always practice what we call Jesus prayer. Halimbawa, napapagal ka o may mga hindi ka makaturog. Practice the Jesus. Inhale and exhale. Okay? Inhale G and then when exhale, Sos. Jesus. You call Jesus. Yan ang importante mga tugang. So ngayon mga katugang, tayo muna ay mag-break at ang oras po natin ay 50 minutes after 1 o'clock. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unit
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa, kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kinakailangang i-test gamit ang RT-PCR sa ikapitong araw. Kinakailangan rin na sila ay sumailalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang mga LGUs. Importante ang mga hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontravida. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Okay mga tugang, balik po kita sa last part kasi ito yung programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Sana kamo ay naliliwanagan kang mga palatandaan ng kabanalan. Kasi ang kabanalan mga tugang hindi nangangahulugan na anti-world kayo or anti-human or whatever. Sabing separatista kami. Ako, Father, banal ako kaya ayaw ko makisalo sa mga taong yan. Ako banal kaya ako palagi nasa simbahan na lang. Palagi ako nagdarasal. Wala akong pakialam sa kanila. Hindi hindi tama yan mga tugang. Ang tunay na banal, hindi nangangahulugan na kapudpud na ang sa imong tuhod sa kaluluhod. Hindi po ganun yan. Mas maganda pa siguro, pudpud na ang sa iyong kamay sa pagtulong. Okay lang siguro yon. Kasi ang akala natin, ang tunay na kabanalan, ay yun na lang palagi naghawak ng rosaryo o hawak ng Biblia, hindi na nabubuhay. Mali din po yan. Ang tinatawag natin dito ay may tinatawag natin na there is the sacredness in the world. Okay? So yun po dapat hilingon natin kasi minsan may mga taong ganun eh. Ang akala nila, pag halimbawa palagi naka-uniforme ng ganito, ay banal yan. Palagi may dalang rosaryo, banal yan. Hindi po. Ang tunay na pagmamahal, actually ang sakuyang kuhan dyan eh, ang tunay na pagmamahal, yung tayong ang tunay, ang banala, ay yung taong nagmamahal. Kasi si Kristo, ganun ang ginawa ni Kristo, di ba? Kaya banal si Kristo, bakit? Nagpatawad, nagmahal. Okay? Na tumulong, nagmahal. So lahat na ginawa ni Kristo, pagmamahal. Okay? At the same time, masaya. Okay? Hindi nangangahulugan pag banal ka, hindi ka na masayahin. Palagi ka nang nakanuot ang ano mo, palagi kang nakakurundot ang sa imong mga luong. Hindi man iyan. Ang importante sa taong banal, maugmahon. Kaya ang taong banal baga, ay gusto ko dyan sa iya, pamagmahon, miski nga ni sabi ko nakasubago, kahit na nga ni minsan nahirapan. Talagang hirap na hirap sa financial sa buhay. Talagang hirap na hirap, pero hindi niya mambuhay. Kakaiba. Bakit? Alam niya na hindi siya pinababayaan ng Diyos. Yan ang tunay na diwa ng kabanalan. Na dahil may kusog pirmi siya, ulitin ko sabi nga ni Pope Francis sa Gaudete et Exsultate, magayunan mga tugang, ang sabi niya, magayunan talaga eh. Okay? Ang number one baga, inner strength from the Lord. Dapat igwa kita ng kusog. At the same time, mahalaga po ang tinatawag natin na hindi lang inner strength, that joyful. Okay? Ang importante yung tinatawag natin, joyful sense of humor.
Okay? Then, ano pa yun? Passionate boldness. Ang ibig sabihin, may tapang siya, pero yung tapang niya, hindi yung tapang na makikipag-away, kundi yung tapang sa pagtulong. Passionate, ang ano siya may courage siya. Okay? To be different from others. Okay? Kasi minsan, ang gusto ng tao, pare-pareho na lang tayo, to be pare-pareho. Hindi po tama yan. At the same time, ang taong banal, hindi separatista, kundi living in a community. Sabi nga, he is a man for others. Okay, magayon ng bagayan, ang taong banal is a man for others. Is not selfish. Hindi siya living in isolation. At sabi ko nga, ang number 5 na sinasabi ni Pope Francis, na ang taong banal sa mundong ito ay ang tinatawag natin na constant prayer. Okay? So, awareness of the presence of God. Yan importante mga tugang. Importante kasi yan yung awareness of the presence of God. Yung sinasabi nga natin na yung habitual openness to God. Okay? So, palagi iniisip niya na kaiba-iba niya ang Diyos. So, in other words, the saints are distinguished by the spirit of prayer and a need for communion with God. So, always in communion with God. Yan ang importante. Dahil kita nagrarayo sa Diyos. Kundi, permi kita nagrarani sa Diyos. Yan. Mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram, kaya sana tayo ay nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon na parahay ko sa inyong hapon. At the same time, kita ay nagkaigwaning kusog. Importante yung mga tugang. Kaya ganyan, mga G, nakita ka sa ito yung pangagion na panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at paging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos sa pinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos pangpalos po sa inyong gabos na naginanyog ka sa tuyang programang Marahay na Hapon. Sana po ako nakapagtao sa inyo ng karahayan at sana tayo ay maging banal. Okay? At ang mga palatandaan ng maging banal na tao, ang tunay na mga Kristiyano ay masayahin, hindi malungkutin o nagbibigay ng malungkot o kalungkutan. Kundi ang Kristiyano, sabi nga, we are the salt of the earth and the light of the world. Yan po talaga ang layunin natin. So anyway mga kaibigan, ito po si Father Butch Bombasi OP. Magirilingan kita giraray sa aga hanggang Biyernes sa tuyang programang Marahay na Hapon. Thank you and may we always be filled with the joy of the Lord. Thank you. Ito po si Father Butch nagsasabing, I love you. Bye-bye. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay.